Rapid Tulfo, andito po kami sa Daan Bantayan. Tulungan niyo po kami. Likod. Ay, welcome my vlog. Kay Marge, ilum-ilum na ka Marge. Tapos ka na ka Marge. Hi. Shout out. Shout out. Shout. Shout out. Shout out taga Bohog. Madami og daan bantayan kay stress mi kaayo sa office. Char. Manang mag-outing sa mi. Shout out di ay sa mga kauban. Tamang boss, busisil. Sis, mamoy. Bitaw, nakasabot ni ma'am, nga di ka kauban. Og si Kuan di ay Rick Roads. May laing Kuan. Bad! Walang upaw sa Wala rice. yung upaw sa rice. Ako dyan kauban. Og ang magjowa si Gasisi. The CC. CCC, Crispin Corno and Clarice Culinary. Shout out inyo guys. Nagkakatiwan yan na Cebu. Sa Cebu. Nakalabay namin sa inyo pero kita nga ni balik nagpan. Representing taga Bohog. Dancer sa Bohog. Kung hindi taga Bohog, money ang pinakasikat nga dancer sa Bohog. Kamling ko ron. Sa aking kamay, handang ibigay. Lago po, nga dumatugoy. Apo, kayo. Bagay. Dapat na matugo po. Sana all nakatapad og uyab. Ikaw, Jess? No comments. Kami kay mga lagi o mamig mga uyab. Gani sa Ramanta. Sila sa rogod. Sila, kamusta good? Sige. Di sa tanaw uyab-uyab kay bad na. Minyo dayon man ay uyab-uyab. Hapit na mi mo abot guys. So mo to. Hapit na mi mo abot. Alam mi 1 hour. Thank you for watching. Moro to. Dapat kuno og matog Daan Bantayan kahibaw sa history. Unsa history sa Daan Bantayan? Ikaw kuyatan kay baw ka? Bantayan na eh. Daan na. Mo nang Daan Bantayan. Wow, what a history. What a history. Ikaw na panahon sa katong gira daw. Nagsulti to katong taga Daan Bantayan kay. Ako ni daghan namatay dira ha. Mo nang nahimog Daan Bantayan. Mura ang magpahingan sa Bantayan dira. As what I researched, Char. Wikipedia. The history of Daan Bantayan is R manggot. R. R the I sorry. Daan Bantayan comes derived from the word daan, meaning old. And Bantayan is look out. Look out sa mga terror dili. Sa term ano ay nga kanang naay. Muro. Meaning kana bitang pirata. Marami? Okay. Moro-moro. Kay sa una ko ng panahon, dagan ko ng mga pirata ng marami Long time ago. long time ago,
there were Once upon a time. 19 forgotten. Dan Bantayan is Dilip. Isura, nag-English Stress mo ko sa trabaho. Stress ako sa padungan Sige. Just wanna appeal sa tong vlog. Cut. Eskwela ay diretso na sa inyo. Una na eh. Contestant number 1 from Pahinahag na Bohol. Jessica Albucha out. Jessica Iray. Ang aking. Aja mo ko yaron. Mo ko. Hi, now we're in Dan Bantayan and mamahaw sa may pamahaw kay sayo kayo may kanina. Dira sila. So as usual, Jollibee. Isupuntahan para sa iyong kaayuhan. Bibilang tayo mo hikalitan. Nagulat tayo ipamang Jess, ano sa inyo Jess? Ano sa inyo Jess? Oo, mag-choke ako. Choke ko? Choke. Ito nga ba ito, Choke? Ano ba yung tipos? Ano ba yung ha? Ito nga ba ito? Ito drinks beauty. Mari, 140. Drinks beauty. Ay, corroded. Mayo gani kay gitubag ang tawag sa driver nabili ng cellphone ni Boss Atan. So mayo gani kay nabalik ang cellphone so ang driver is Anes Gayo. May pag-abot naman ang problema na pero ay gani kay giuli. Good sort time. Oh. Na-feel ko yata ang hapit na wa. Magaling kayo, dito pinalit na ko. Kaming tulo ang nabilin kay sila mga tuman sila sa merkado karon mangita big tabayanan nga naay beer. Charot lang. Tagay time. Una-una rin mig tagay. Tagay kog tubig. Ani, tanduay lang sa kalab. So as of now, nagkuwat mi sa kung kauban sila daypi kay namalit sila o pagkaon para dadon na mo sa Daan Bantayan ito sa island kung asa mi magstay. Naami karon sa usa ka bake shop diri sa Daan Bantayan nang gitambay. Karon kay abot naman sila mga to nami. Di ba? Pang 1 week ang among palit. Good for 1 week. Katuod ka, ma'am? Oo. Sige, sige. Asa tahulong? Sunod lang. Sunod lang. Ay, niabot kami sa area kung asa mi nagstay. Pero, pa may kasod. Parang nagsugod na may kahagad, Jar. Nagsugod na may kahagad. Meron naman kaming balita na ibabalita sa inyo. Balitang balita. Balitang balita. Preskong presko. Presko pa. Preskong balita. Ang nagbabalita, lubok na. Okay, ang fresh.
Si Dubok. Oh, day Dubok. Joke. Karon, nagyapan mi sa gawas. Kay, ay conflict sa among room. Kapoy na, init na. Gusto na ko mo. So, mao na to. Conflict yun. Conflict of interest. Wala mi kapuyan, kaya nanay kapuyo. Kay, ang tag-iya, ni-receive of O yung tandaan niya, ano mo kung nasa tag-iya ni-receive of guest. Ang usap pod, ni-receive po ng guest. While waiting sa among accommodation, ning palit mi og plastic balloon. Tita, gloves tino pasahin. Daghan na, uy, kay di na mo. Go, Marge. Ngani? Oh, kinsay pinakadako. May imo kayo tan. Ay, si Buta agad. A few inches later. Kapoy na. Time check. It's already 12. Ganiyara ming alas 11 naghuwat. Paghihapon mi na accommodate. Wait sa konti. Kapoy na. Trapitol po. Magpapatulong po kami. Kay marag hugot na kay nangapuan na daan. Igsabot na. Trapitol po. Andito po kami sa daan bantayan. Tulungan niyo po kami. Wag! Gago! So, paghihapon mi na accommodate char mga bati magumignaong. Inang ginamos na ang bulawin sa Ayo, stereotype po diha, Jo. shout out, Shout out. shock short. Shout out. Tigno. Shout out. Okay, magkuhan sa taron presentation of talents. Sikaw na. Okay. Ang At last, murag na jud mi accommodation. Accommodation. Mga life jud. Okay, naman namin sa mga. Hindi na to expect permi ang inspect the unexpected. Gator, mga Miss Dan Bantayan. So, second destination na may. Kaya na kay para mag If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm with a at last, na jud mi sa Rock Beach. So, ako kayo nagpasalamat sa tag-iya nga ni tabang gihapon sa pag-accommodate. So, muragi kuan lang ang among pasensya. Kuan na jud ang among pasensya, gi-test. Do, nagsapot-sapot na dun pero sige lang. O, naami dire sa Rock Beach. So, na si Jessica. Karon, magluto sa mi para sa among paniod to. Paniod to panihapon. Paniod to panihapon. energy. I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby. Nothing's ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. Yay!
later. Ating iyong labanan, huwag mong isipin ikaw lamang ang madilim na kabay katalikuran ang ating naman. Di lang ikaw ang nagdurusan, di lang ikaw ang lumuha. Pagsakit mo'y may katapusan. Kanayat ang ikasan, sana ay lumigaya ka sa piling niya. Mas nalipat paraan pag nakita kayo. Ako ay huwag na titigilan pa. Ang toyo nyo'y labas bigla. Ang bilog, ang bilog, ang bilog, ang bilog ng buwan. Better. Bintaha! Kada magana kay di ko kaigo. 20 minutes later. Singing at 3 a.m. Walang inosentihan. Ako nang tapuson. Naglakad ng cellphone day, padung ari ang pamatanan ngadto. Pili lang dira sa mga gasa. Tibuti-butis ka dito una. Ugi-hubagan sa aking bulan. Kumahimok pala na tayo ng langit. Yung kol muna dito ko. Kami yang nyaw siya kasi. Kaya sa lagay tayo ng gigit-gigitan mo magmahal. Hindi siya nakabalik ko na ba? Ay, ito mo. Ang babaeng man yan. Puti pa dinatan. Bisag mamulpos. Puti may alumas. Tomorrow for sure. Hello guys, ako manatog naman sila. Diba? Maligo. Nya gapagwapa, gapakulot-kulot. Ani maligo. Ani maligo. From the sky drop like confetti. 80% pictorial, 10% swimming. So VIP. All of my dreams from the sky drop like confetti. Up and down, you're missing me, but I'm finally free. I got what I need to let it rain down like confetti. Flashing lights, I ain't gotta worry on my mind. Know what you made, I realize that I don't need ya, I don't need ya. So DJ say my name like it's my birthday. You're just a memory. I'm Puerto Rican. Ay, sana all the first parts. Ay, sana all. Sana ni.
Sana all kayo. Oh, diba? Diba? Sana all. Yes. Sige, bye na. Bye! What's up? Shouts out. Padong na ni manguli. Buat nami sa among sakyanan. Hi guys! Karon padong nami uli. Asa ka nang ali? Ate Jo. Sa boarding house. Kami guys. Ay, naglain pare. Maghuldingan sa manday mong uli. Karon nga among lakaw nakita na unsa ka isog si Joanna. Yang kasupan ng tabang. Kan lakaw na lang ang look. Tabang na look. Oy, nabuthan sa. Oy, nabuthan. So balik kay naka June 19 kay dito na sa landlady agad owner. Sa itong first na accommodation. Accommodation. So makatry na parang salamat madam, ma'am. Video. Ya, salamat yo sa 2,000 kanang actually tampo sa kuwento atong pinaka. Kuha na nagsildo na po. Madakaan pa. Salamat yo. Pandeng 2,000. Ikaw, Ate Rina. Sa imong insight sa atong lakaw karon ay sa pagmindot din. Kuan siya nasukad jud ang atong talagot gahapon no. So dira jud nakita nga sa kutunta. Well, like, in conclusion, mga low may og patience. Wait, taas mo patience. Pero ang IBP adto dato si Daibi. Yes. George! Na-enjoy ba ka sa lakaw na to, Ron? Kabalik ka na meron kuan. Ay, gamo di mabayro na to. Libre naman. Libre naman yung tanong. Ako kasulti. Ako yung kasulti no. Happy kay ko eh. Hi, viewers. First time na ako nakainom ng ano Belino. Lamig siya. Oh, ikaw, Jess. Enjoy ba ka sa itong lakaw karon? Ganyan pa ba ka mabalik? Enjoy na ko, di ba yan naman sige billiard. Wala na buhat Mark. Oy, enjoy jud me kanang shoutout ni Efren Batarrias. Dali namin panlaban mo niya. Kaliwat bata. Kaliwat ni Efren Batarrias. Oh, labi bilid na yan man. Efren. Ay nakakabasta ako. So, karon mga tawag ni. Kay kapoy kayo biyahe. So, karon, nang biyahe naman may. Ano na yung last nga scene? Cheers! See you next June 19. June 19. We're gonna like and subscribe. Subscribe button. Oy, bali na ato ang June. At like and subscribe. Liray mo. And Hello mga katao. Sa ating gawin, ano lang may bigay.